ibinalita namin ang uh, talaga namang nag-iinit na komento ng mga bashers laban kay Sylvia Sanchez dahil lamang po sa nag-iisang dahilan, chopper. Oh, yung chopper oh, issue, di ba? Grabe yung chopper na yan. Oo. Uh, <laughs> uh -uh. Hindi po nagustuhan ng mga bashers yung pagpunta ni Sylvia at ni Tito Art sa bahay ni Namin Mendoza sa Santa Maria, Bulacan na nakasakay pa po sila ng helicopter. Yun po yon na lumalabas. Ang yabang-yabang nyo. Ang lapit-lapit ng Santa Maria. Ano ba namang dumaan na lang kayo sa kalsada? Isang igtad nyo lang, nandun na kayo. Ba't mayroon pa kayong pa chopper chopper Ang kampo po ni Silvia Sanchez ay tumawag sa akin kagabi. Ayon po sa kanilang paliwanag, nang galing po ng Makati ang mag-asawang Atayde para dumalo sa binyag ng anak ni Smokey Manaloto na best friend ni Sylvia. Tatlong beses na palang nauurong itong binyagang ito nandahil kay Ibiang. So sa ikatlong pagkakataon, kailangan niyang dumalo sa binyagan pati sa reception. At uh, hindi po, uh, ano, hindi po uh, totoong wala ng Bruno Mars. Linggo po ito naganap. Pangalawang araw po ito ng concert Ayun. ni Bruno Mars na talaga naman pong nagpahirap sa ating mga kababayan. Dahil sa sobrang traffic po, tapit tapitong traffic dito po sa NLEX. Kaya nung ah, umalis sila ng Makati, na-late pa nga sila eh, sa pagdating sa bahay ni Namine. Eh. Nandoon oh. na lahat ang mga atay din. Nandoon mating Tito Art at saka si Sylvia. Mm -hmm. Yun yun. So... Sabi ko nga kahapon, diba Romel, kung kung hindi ko kilala ang puso ni Ibiang, maniniwala ako. Pero talaga po eh, hindi po ako nakaramdam ng pagyayabang sa kanya kahit kailan. Hindi po siya yung klase ng tao nang na nang magbago na po ang estado sa buhay ay nakalimot na sa kanyang payak na nakaraan, Romel. Kaya talaga mahirap talaga na ngayon eh, sa mga post-post sa mga artista. Mahirap talaga mag-comment ng basta-basta kasi may pinanggagalingan din yung mga artista at mayroon din mga kadahilanan kung bakit sila nandun, bakit mm -hmm. di ba Kaya mm -hmm. dapat dahan-dahan lang, hinahinay lang sa pagbabasa at pagko-comment. Yung sabi nga natin, binuksan ng social media ang uh, malawak malawak na lugar para sa mga bashers na makapag-opinyon at makapag-komento. Pero may pinanggagalingan po kasi bago siguro natin husgahan ng isang personalidad, alamin din po muna natin kung noon tunay na ganap. Di ba? Yeah. Kailangan yun eh. Di ba? Kaya yung pagyayabang, ilabas po natin yan sa sitwasyon. Kung hindi po namin kilala mm -hmm. si Silvia Sanchez at si Tito Art Atayde, po pwedeng pati kami magbigay ng hindi kagandahang opinyon Pero alam nyo po, yung naturalesa kasi ng tao, iyan yung laging nasa puso at isip natin. Kaya kahapon, sinabi natin na labas sa kwento ang pagyayabang, 'di ba naman? Kore. Okay. Sabi ko nga eh kahit 10 chapters kaya naman nilang bumayad para magpunta sa kung saan nila gusto. Pero hindi po 'yon ang layunin. Ang gusto po nila makarating sa tamang oras, 'di ba? Mula Makati, hindi po kakayanin talaga ang anak ko po, apat na oras sa NLEX. Isipin mo kung nag-ano by, by, land sila. Eh baka nag-uuwi ano yung mga bisita sa pamanikan, hindi pa sila nakararating. Oo, oh, oh. Iyan. at nakakaya naman sa partido ni Maine. Kung pagkaantay oh, oh, natin ang tagal ang kanilang ano partido. Oo, oh, oh. Ito? ayan. Binigyan po ng pagpapahalaga ni Sylvia Sanchez ang kanyang best friend na si Smokey Manaloto at kasabay po niyan ang konsyerto, second day ng concert po ito ni Bruno Mars at nang pamamanhikan ng mga atayde sa pamilya Mendoza.